ang proteksyon sa manggagawang Pilipino ay sigurado. Sigurado ang proteksyon sa Employees Compensation Commission. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay, Promdi. Mula sa DZXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos. At ang batikang mamamahayag sa radyo-telebisyon, sa Drilon. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Isang mapagpalang Biyernes, Pilipinas. Thank God it's Friday sa ngalan ng tinig sa Kongreso at ang totoong kapromdi ni si Alfred de los Santos at ang inyong kakampi na si Ses Orena Drilon. Kami po ang inyong mga takapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Sino naman po ako? Ako ang magkatuwang nating abatin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas. Ako naman po ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. Mga kapromdi, patuloy pa rin po ang call for donations ng RMN Foundation Incorporated para sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Narito po mga bank accounts, mabilisan na pwede niyong pagdalhan. UCPB account 201-340-005-360. Pwede din po sa BPI account 0071-101-525 at sa paypal.me ipadala po sa RMN Foundation. Napapakinggan na rin po at ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental. Lumalawak na po tayo sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Para sa mga naminaw nato diri sa Sugbo, maayong hapon kaniyong tanan, happy tagid mag-weekend. Nasa Tirad Pass TV and radyo din tayo sa Ilocos, TXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kapromdi, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo, nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Kung kayo po ay may problema o maging good news man sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, balita nyo naman sa amin. Pwede nyo i-text yan o pwede kayong tumawag sa aming mga producers sa aming mga hotlines. Eto, tandaan nyo to, i-save nyo na sa mga phones nyo kung nakikinig kayo ngayon, 0998 978-2971 para sa Smart at meron din tayo para sa Globe 0917-160-0611. Hindi lang po kami sumbungan, pwede rin pagkwentuhan nyo kami ng mga good news. Pwede rin nyo kayo mag-email sa bastapromdi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter. Anong ibig sabihin nito? Pag may balita kayo, gusto nyo mag-stand up, ibalita nyo mismo sa amin kung anong nangyari sa inyong mga lugar, pwede kayo maging Promdi citizen. So far,
since I started here, so since nagsimula ako nung November, parang 2 lang yata ang naging Promdi citizen natin. At parang goal namin sa year na ito, na sa taong ito, na dagdagan yan, di ba, Rodel? Alamin naman natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa. Kung kayo ay nangangarap na maging Promdi citizen, eto ang tularan nyo, no? Pakinggan nyo kung paano ihatid ang balita ng ating mga Loding RMN reporters. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Promdi Lodi. Sa ating mga Promdi Patrol araw-araw, parang pag-iikot to ng bansa. Itong unahin natin sa New Clark City. Namimiss ko yung destination na yan. Isa yan sa mga paborito kong food destinations. Ang Phase 1 ng NCC to Clark Airport Access Road, nakompleto na. Good news yan. Ito ang balita ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Promdi Lodi. Nakompleto na ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang 3.70 billion piso unang yugto ng New Clark City o NCC hanggang sa Clark International Airport Access Road. Inaasahang magbibigay ng mas mabilis at mas madaling pag-access sa bagong terminal ng pasahero ng paliparan. Ang Phase 1 ay kinabibilangan ng 5.33 kilometrong bahagi ng proyekto sa kalsada, kabilang ang 900 meter na tulay na tumatawid sa Sacobia River sa Bambatarlac. Sa ilalim ng General Appropriations Act, kabuuang 8.2 billion pesos ang inilaan para sa pagtatayo ng buong 19.83 kilometrong access road project na nahati sa 3 yugto. Kapag natapos na, mababawasan nito ang oras ng paglalakbay ng mga motorista mula NCC patungo sa iba pang mga distrito ng Clark mula sa karaniwang 45 minutes hanggang 15 minutes na lamang. Ang 2.72 billion na phase 2 ng proyekto ay ang pagbuo ng 8.80 kilometrong bahagi ng Aranguren, Dapdap. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Mike. Nako, sana patuloy ang pagbaba ng mga alert levels para makapasyal ako ulit dyan sa Clark. Dumako naman tayo sa Kabikulan, sa Camarines Sur. 2 lalaki arestado dahil sa illegal fishing activity. Ito ang balita ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Promdi Lodi. Matagumpay na nalaglag sa kamay ng Tinamba Camarines Sur ang isang illegal fishing activities sa pamagitan ng bigas-bigas ang ginagamit ng naturang mga illegal fishermen at nakuha rito ang 300 kilo mula sa MBEP Hana mula sa barangay Sumaoy, Gatchitorina, Camarines Sur. Matapos na makumpirma ng mga tauhan ng Fishery Law Enforcement Group, Bureau of Fishery and Aquatic Resources o BIFAR, ang sunod na narinig nilang pagsabog. Ayon kay Major Rigasi, bagamat di nila naaktuan ang mga iligal na mangingisda, ay kanila pa ritong inaristo ang kapitan ng bangka na si Roel Sibilia E. Del Castillo at ang bayan ng isda na si Nelo Sibilia Arcilia, parehong mga residente ng barangay Sumaoy, Gatchitorina, Camarines Sur. Ayon kasi sa pagsusuri ng BIFAR, lahat ng mga isda ay bali-bali ang katawan dahil sa impact ng pagsabog ng bagas-bagas. Sa ngayon ay formal silang sasampaan sa paglabag sa anti-fishing law at ganoon din sa paglabag sa illegal fishing activity ng autoridad. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Leo. Miyembro naman ng DI Maute Group patay sa operasyon ng militar sa Lanao del Sur. Ito ang hatid sa ating na balita ni Roy Holgado ng IFM Cotabato.
Promdi, Lodi. Patay ang isang lalaki na itinuturing na kasapi ng Daula Islamia Maute Group matapos nitong makasagupa ang militar sa barangay Lumbat, Balabagan ng Lanao del Sur. Ayon sa paunang report mula sa commander ng 1st Marine Brigade na si Brigadier General Jonas Lumawag, nagsagawa sila ng operasyon na laban sa hanay ni Polo Alim. Itinuturing na kasapi ng DI Maute at may kasong murder. Sinimulan ng hindi matukoy na bilang ng armadong kalalakihan ang pagpapaputok ng baril sa militar, kaya nagkaroon ng palitan ng putok. Tumagal ang putukan ng 10 minuto. Nabatid ng kasundaluhan na may namatay na DI member sa insidente at narecover dito ang baril nito. Kasama ring narecover ang isang M16 rifle na may M203 grenade launcher, isang hand grenade, isang unit ng cellphone, ipinagbabawal na droga at mga drug paraphernalia. Kinilala naman ng commander ng 6th Infantry Division at Joint Task Force Central JTFC Major General J.B. Maksuy ang ipinakitang pagsisikap ng kasundaluhan na buwagin ang nasabing grupo. Nananawagan naman siya sa iba pa na magbalik loob sa pamalaan upang makapamuhay ng mapayapa. At yan ang report. Mula sa Cotabato City, ako si Roy Colgado sa Basta Promdi, Lodi. Sa Mati City, Davao Oriental naman, 7 COVID Omicron cases na itala. Ito ang balita sa ating ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Promdi, Lodi. Kinumpirma ng Department of Health o DZXL na may naitalang 7 kaso ng COVID-19 Omicron variant sa Mati City, Davao Oriental. Base ito sa resulta ng swab samples mula sa Mati City na ibinigay sa DZXL noong January 2022. Sa datos, 6 sa 7 na kumpirmadong kaso ng Omicron ay mula sa pamilyang magbisita mula sa Manila at Cebu noong Disyembre, kung saan 12 close contacts sa kanila ay nagpositibo sa COVID-19. Habang ang ikapitong kaso ay mula sa returning overseas Filipino worker na dumating sa Davao International Airport noong December 24, 2021, pero wala itong na-trace na close contact dahil agad ito isinailalim sa quarantine pagdating sa Davao City. Ayon pa, agad naman nakarecover ang 7 mga pasyente. Noong isang araw, agad nagpalabas ang Local Government Unit Mati ng Executive Order No. 18 Series of 2022 para sa pag-activate ng Republic Health Emergency Response Code Red Alert sa Luzon bilang pagtugon sa surge cases at pagbibigay solusyon sa kulang na bilang ng mga personahe sa COVID-related response activities. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Daghang salamat rin sa Region 10, aktibong kaso ng COVID-19 aabot sa 1,162. Ito ang balita sa atin ni Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Promdi, Lodi. Umabot sa 1,162 ang mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Sa nasabing bilang, 1,149 sa mga ito ay may mild symptoms, 5 ang may moderate symptoms at 8 ang may severe symptoms. Sa kabila nito, nananatiling nasa moderate risk ang rehiyon na nakapagtala ng 61.90% na utilization rate. Pinakamataas ay mula sa Misamis Occidental na nakapagtala ng 71.53%. Sinundan ito ng Cagayan de Oro City na may 67.26%, Misamis Oriental na may 61.82% utilization rate, Iligan City na may 50.42%, Lanao del Norte na may 41.61% at Bukidnon na may 0.55%. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Mga ka-Promdi, excited na siguro sa nababalitang Feb 4 kasi ngayon dapat magsimula ang bakuna sa mga 5 years old hanggang 11 taong gulang. Ngunit ipinagpaliban muna ng pamahalaan ang bakunahan ngayong araw para sa mga batang 5 hanggang 11 taong gulang. Ayon kay Presidential Advisor for COVID-19 Response, Vince Dizon, naantala ang vaccine shipments dahil sa logistical issue. Dagdag pa ni Dizon na ngayon pa lamang maipapadala ang low-dose Pfizer vaccines para sa naturang age group na natanggap na dapat kagabi. Itutuloy ng pamahalaan ang bakunahan sa 5 hanggang 11 taong gulang ngayong Lunes na po, February 7. Makakasama natin ngayon si Department of Health Secretary Francisco Duque. Good afternoon po, sir. Hi, good afternoon, Jude, at sa lahat ng iyong mga taga-subaybay. Okay, sir. Nakapag-register na po sila, hindi na kailangan baguhin yung registration nila po, sir. No? Kasi binago lang yung date natin. So, that's as is. Tumpak ka.
Okay, so wala na po silang dapat na gawing re-registration. Tanong sir, tama, enough na po ba ang mga bakunang darating? Ilan po ang darating ngayong Monday? 780,000 doses pang pediatric age group 5 to 11 years of age. Sorry sir, napuputol po kayo. Ano po yun sir? Sabi ko, may mga 780,000 tayong inaasahan na darating mamayang alas 9 ng gabi. Para sa atin, pediatric age group 5 to 11 years of age. Kasi ito po sir, ibang, pag sinasabing low dose, hindi po to yung pangkaraniwan na vaccine. Tama po ba? Ka, kasi yung dosing nito mababa 0.1 ml or 10 micrograms. Siyempre maraming pangangamba. In fact nga, merong nag-file yata, di ba sir, ng dalawang tao yata dyan sa Quezon City nag-file sila. Wala pong kinalaman yon sa paantaran ng ating pagbabakuna, sir, ano? Wala. Kasi wala naman, una-una, wala naman kautusan ng korte na ipatigil. So, wala naman TRO na in-issue ang korte. So, walang kinalaman yan doon sa atin pag reschedule or postponement to Monday nung atin supposedly Friday today na we-launch yung pediatric age group 5 to 11 years of age. So wala yun. Yun naman kanilang ginawa pagsampa. That's well within their right. Sa kanilang karapatan yan. Pero antayin na lang natin kung ano magiging aksyon o kilos ng korte o ng huwes patungkol doon sa kanilang itinayang na kaso against the IATF and the DOH. Pero paulit-ulit na po talaga nating pinapaalala sa mga kapromdi natin nakikinig, sir, na these are based on scientific studies, hindi po ba? Kasi hindi nga tayo dumiretso sa 5 to 11, ginawa natin by phase ito, 18 to 59 muna. So talagang maingat po tayo dito at nabasa ko nga na ito yung nakabase pa sa restrictions in the US that have more stringent than ours. Tama po ba, Secretary? Tama ka. Maganda yung analysis mo. Tama yung sinabi mo. At hindi na dapat yan ginagawa kung wala. Kasi dapat hayaan na manaig yung ating national government's vaccination program. Dahil alam naman natin na lahat ng bakuna dumaan sa malaliman pagsusuri, hindi lamang ng ating mga vaccine expert panel, yung ating technical advisory group of experts, dumaan dito sa FDA, sa mga strict regulatory agencies or authorities ng mga iba't ibang bansa kagaya ng USA, UK. So lahat talagang sila ay mas malaki ang kapasidad at kakayanan na suriin itong mga ito, siguraduhin sila yung ligtas, dekalidad at epektibo at of course, yan ay libre. So, at napakita ng very effective against variants, kay Alpha, Beta, Delta, Omicron. Yan ay very effective lalo-lalo na laban sa severe and critical COVID infection. Kaya ang hospitalization mo ay maibsan at ang nakalulungkot na pagpanaw ay sana ito hindi na mangyayari unsod ng ating mga bakuna. Mabawasan yung mga pagpanaw. Secretary, kasi okay, ang pinag-uusapan, napakaganda po ng direksyon na nirinig natin na exit strategy na sa COVID-19, which we can only do siguro nga sa panahong ito dahil tumataas na rin yung pagbabakuna natin. I would like to congratulate the DOH yourself, kasi kahapon, sir, you launched already in Cebu, dito sa Cebu, the bakuna res bakuna sa butika. So it's now very accessible. Pakikwento po sa ating mga kapromdi ang good news na ito, sir. Oo, tama yung sinabi mo na inilalapit natin yung bakuna sa taong bayan at ginawa natin ito sa programang gas bakuna sa butika. Inumpisahan natin ito sa Manila, tapos pumunta ng Cebu, tapos tumuloy tayo ng Iloilo, ng Bacolod City, Negros. So maganda naman ang tanggap ng mga kababayan natin at natutuwa nga sila na pagka sa mall sila, hindi na kailangan pang pumunta kung saan-saan, kung
ando na mismo sa mall na habang nagsha-shopping sila ay pwede nang dumaan doon sa mga bakunahan, magpa-booster shots, ano. So talagang napaka-innovative, napaka-magandang tagdag sa ating programa para ang access ay mas madaling maabot na ating mga kababayan ang mga bakuna. So, yan, tuloy-tuloy na naghahanap pa tayo ng mga iba pang epektibong pamamaraan para mas madali sa ating mga kababayan ang makapagpabakuna. Kasi maganda talaga sa pandinig, sir, ang exit strategy from COVID-19 at hindi natin magagawa ito hanggat hindi tayo magkaisa, di ba, sir? And you know, I really laud the efforts of the DOH to bring the vaccines more accessible to lahat ng mga kapromdi po natin nakikinig. Tuwa ako nung binalita sa akin ng Office ng Vice Mayor ng Cebu na si Don Ontiveros na yun nga, nag-launch na ng res bakuna sa butika dito. So very, very accessible. Isa pa, sabi nga ni Ces na bibili ka na rin ng gamot, magpabakuna ka na. It's very, very accessible. Tama. So, parang kumbaga one-stop shop na yung concept. Yan nga, parang naging one-stop shop. Parang sa Amerika na rin po tayo na you can have your vaccines. But ito po ay paalala lang sa mga kapromdi natin, this is just for booster po, no? Tama po ba? Tama po kayo. Pag-booster lang ito, pero hopefully kapag marami na tayong mga nabakunahan na with the primary series, kailangan din natin na darating ang panahon na yung mga hindi pa nababakunahan, pwede na rin silang magpabakuna sa mga butika, pero hindi naman tatagal, gano'n na mangyayari. Nako, good news talaga yan. Masarap pakinggan. Parang ang sarap pakinggan na palapit na tayo sa end of this pandemic. Sana nga, no? Salamat po. Ayan po ang boses, of course, ng kalihim ng Department of Health, Secretary Francisco Duque III. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat din sa iyo, Jude, at sa lahat ng mga kasama mo, at higit sa lahat sa iyong mga taga-subaybay. Pabakuna na po tayong lahat. Mamaya, mga paghahanda sa pandemic exit plan. Kung sarap pakinggan. Sinisimulan na ang kabuang detalye, alamin sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alfred Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alfred, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alfred Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lugod. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Para kay General Guillermo Eliazar, ang kriminalidad at terorismo nagiging madali dahil sa kahirapan. Kung gusto natin ng tunay na kapayapaan,
Tapusin natin ang kahirapan, trabaho, edukasyon, at serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Yan ang ilalaban ko para sa inyo. Dahil ang laban nyo, laban ko. General Guillermo Eliazar sa 2022. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Mga kapromdi, may good news ako sa inyo. Kala mo chismis, ano? Naghahanda na ang iba't ibang sektor ng pamahalaan sa pagbuo ng pandemic exit plan. Ako, nakakapakasarap pakinggan. Kung magpapatuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa ilalim nito ay dapat isaalang-alang ng mga negosyante ang ilang mga pagbabago sa mga business establishment tulad ng mataas na kisame para sa maayos na ventilation, ligtas na delivery services, paglalagay ng alcohol at plastic barriers at iba pang safety protocols. Ayon sa ilang business groups, kailangan pag-isipan ang pandemic exit plan upang hindi na pabago-bago ang mga polisiya kada 2 linggo na pagpapahirap sa mga negosyo. Bukod dito, ay inirekomenda rin ni Presidential Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion, na nakausap natin kahapon dito sa show, na isama sa pandemic exit plan ang pagtanggal sa alert level system, lalo na sa mga lugar na may mataas na vaccination rate. Samantala, sinabi naman ni Presidential Advisor on COVID-19 Response, Vince Dizon, na pag-aaralan nila ang pinapanukalang pagtanggal sa alert level system at pandemic exit plan. Kaugnay nito, makakapanayam natin ang Pangulo ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated na si Henry Lim Bon Leong. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon po sa iyo, Jude. I have so many questions. Simulan natin sa etong mga panukalang, of course, the businesses will have to be retrofitted po, parang in a way. Naka-retrofit tayo for a response to long-term to COVID-19. Karagdagang gastos po ito, di ba? Siyempre, may lahat dito, may gastos to. Para sa inyo? Oo. Kasi we are really adapting to the new norm. We don't even know that even if the alert level will be lower, how is it going to affect also? But we are watching very carefully and we'll be really cooperating fully with the government regulations. In the 22 months po ba na nagkaroon tayo ng mga lockdown, pag-aaral, pagsusuri tungkol dito sa COVID-19, dahan-dahan naman po nating pinapasok itong mga retrofitting na ito sa mga physically, pag-uusapan natin yung mga establishmento. Pero yung pagpapataas ng kisame, mahirap po yata yun for present na mga establishments who cannot do that so quickly. Ano po ang panukala ng chamber po dito? Is there a fund that we can give to those businesses na nangangailangan po siguro nito in the future, in the near future? Itong papataas ng kisame, I don't think they can really implement it thoroughly. Mahirap yun, di ba? Kagaya, I'll tell you, kagaya sa, we have a fire code, bagong fire code na lahat ng mga bodega, warehouses, kailangan, meron hindi lang fire extinguisher, but not only fire alarm, but yung parang, yung, what do you call that? The fire... smoke alarm? That is, it made a smoke detector. Yung mga sa high-rise building na ginagawa yun, di ba? There are really some fire code that we could not implement, sabi ko. It's very difficult. Sana kung bagong yan, you can demand that we do it before building the pero once nandiyan na, mahirap talaga, may kabit yun. It will cost millions and millions of pesos per warehouse. Kaya I don't think the businessman will do it. But itong tataas ang
I think also that we could really implement it thoroughly. Siguro mangyayari po talaga hanap ng middle ground, what can be good for the businesses and also sumunod pa rin sa health protocols ng DOH. Yan ang kailangan pag-aralan, and that should be a conversation between the chamber, the members of the chambers. We have not really been consulted now regarding this one. Hindi po kayo kinonsulta? Hindi kami mga businessmen, hindi kami kinonsultan po dito. Whether if we can do it or not, no. But we will try to coordinate with them also. Siguro we'll initiate na lang sa consultation with them already. Ano pong masasabi niyo dun sa panukala ni Sir Joey Concepcion na tanggalin po ang mga alert level systems? Kasi sabi niya kahapon nung nakapanayam namin siya dito sa programa, ang alert level systems ay parang nagbibigay ng pangamba sa ating mga kapromdi pag naririnig nila ito. He compared it to tinul niya ito sa parang bagyo na pag lumalabas ang bagyo o palapit ang bagyo, saka lang ilalabas yung alert level system. But having it hover around, parang yun ang point niya, palagi ay it's not good for business. Hindi siya maganda sa negosyo kasi ang negosyo siguro nga, sir, you would be the best person to tell us about this, no, na kailangan hindi siya pwedeng every 2 weeks pabago-bago ang plano, magsasara ka ng ganito. Hindi po ganun kadali para sa inyo, no? Actually, actually, I was talking also to Joey. Joey was in the States already right now. And sinasabi niya sa di ba, nasa LA daw siya, napuwats pa siya ng basketball tournament. Wala naman kaparehas, except everybody will be wearing face mask, no? But itong alert level na ito, unlike dito sa Bumagyo, sabi ko, the typhoon signal number 2, number 3, we can really take necessary precautions very quickly. Mahirap to kasi siyempre medyo mahaba ito unlike yung Bumagyo, baka 2 araw tapos na yan itong alert na ito, abot ng 1 linggo, 2 linggo, baka 1 buwan pa yan. And then how can you tell your employees, ka na muna pumasok ng 2 linggo, 1 buwan, whatever. Yeah, it's really Hindi mo po pwede yun, di ba? Mahirap pong yung ganun na hindi mo pa rin gawing sabihin nyo sa mga empleyado, no, muna pumasok ngayon kasi ganito, nagbago-bago. That's bad for business in the long run. Tsaka we cannot plan properly. Baka bumili ka ng maraming inventory tapos bigla may alert level. Hindi mo may benta yung mga produkto mo. Masisira. Oo. Lalo yung mga perishable, Kaya, very, very difficult things. But hopefully, I think we'll see finally light at the end of the tunnel. Siguro by next month, itong March na yan, okay na tayo. Anyway, as a businessman, we always look at the brighter side, that things will finally turn out okay. At mabilis kayo mag-adapt, sir. Di ba? Mabilis talaga ang mga negosyo mag-adapt tulad ng deliveries, di ba? Pero yun nga lang, we have to be safe with our deliveries. Dapat ligtas po sa mga customers natin. Sir, ano po ang concrete ng paghahanda ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce sa nalalapit nga na exit strategy? At kung meron kayong gustong hingin sa gobyerno? Actually, what we are doing, Jude, is that we are actually advocating spend. Kaya gumastos kasi pag hindi gumastos, hindi andad ng ekonomiya natin . It's only when you buy things, when you spend, that the retail industries can sell their wares. If this retail industry can sell their wares, they have to order from the factory. If they give orders to the factory will have to employ more people. If they employ more people, then more people will be underemployment and they will be, di ba? Mag-generate din ang mga pera sa mga tao. Ang bayan natin, pera ikot. Cycle yan Oo, paikot yan. Yes. Related. We are also asking the government to download liquidity, di ba, to MSMEs. Kasi unless they download the liquidity, kasi ngayon, marami na hirap sa itong 2 taon ng lockdown natin. Kaya mga iba, walang pera to buy the inventory, whatever.
kailangan to download liquidity. How do you do it? You have to do it through the banks, hindi ba? Bigyan ng mga bangko, mga SMS, MSMEs na yan. Bigyan mo ng loan na mababang interest na whatever. Para for them really to you start business anew. Once na nandyan na, mabilis na yan. Yun ang gusto namin. Kaya spend. Yun ang bottom line namin ngayon sa mga negosyante. What percent of, panghuling tanong na lang po sa inyo, what percent po ng membro ng Filipino-Chinese Chamber po ang nagsara? May programa po ba kayo within the chamber to help them out? The Chamber, Federation Filipino Science Chamber, we have 170 different business organizations. Marami kami. All kind of industries, steel, plastics, stationery, paper, whatever. Nandyan lahat sila. But the hardest hit are the tourism industry and also the industries that cater to retailing. Meron kami membro who have 250 stores na nagbebenta ng sapatos, di ba? Talagang they only sell 20 to 25% of what they used to sell. And so that one, ang break-even nila is at least have to sell 50 to 60% of the usual sales. Kaya marami nagsasara. Tapos yung mga iba, alam mo naman sapatos yan, baka hindi mabenta ng more than 1 year yan. Matutuklap na yan. Kaya masisira yun. And of course, we have also mga paper industry, mga nagbebenta ng school supplies, mga notebook, all the time school opening. Kaya nahirapan din sila. So marami talagang it all depends to the kind of industry. Siyempre, mga ibang industry na yan, mga pagkain, mga whatever, medyo okay pa. But the restaurants, I tell you, the restaurants are really, are really crying. Yung mga malaking restaurants, yung mga nasa restaurants sa loob ng hotel, mga restaurants sa malaki, talagang umiiyak sila. Kaya talagang they are looking, level 2 na tayo. Medyo masaya na sila. Baka babalik tayo sa level 3. Baka magsasara ulit sila. Kaya we cannot go back and forth. And I think Omicron is not really that severe. Maybe we can live with it na lang. Parang treat it as ordinary flu. Balance talaga no? Balance. Kaya tingnan rin po natin in terms of hospitalization and utilization. So kailangan talaga may balance Actually, ang prediction projection ng FFCCCI is that our GDP will grow around 6.5% to 7.5%. As long as Omicron will go not beyond the first quarter of this year, we can still maintain the respect for around 6.5 to 7.5% ng GDP natin. Gusto ko yung optimism niyo, sir. Kailangan po natin yan sa panahong ito. Sabi niyo nga, by March, hopefully, maganda na po ito. So, makikita na natin ang exit strategy. Yan po ang Pangulo ng Federation of Filipino-Chinese. Yes, sir. Jude, I'll tell you one thing. Kasi itong nangyari sa last December when we open up na sa level 2 tayo. Siyempre, mga bata pwede na lumabas. Nakabenta sila ng maraming sapatos, nakabenta sila ng maraming damit. And what I noticed, yung mga membro namin, sabi sa akin, alam mo, itong December na ito, mas malakas ang benta namin kaysa yung pre-pandemic. Sabi ko, bakit? Pre-pandemic? Okay, wow. Sabi nila sa akin kasi baka sa more than 2 years na sila, hindi sila naka-shopping. Biglang nag-shopping sila. Dati-dati, nakawala. Shopping ngayon, talagang budget sila. Makakita niya, puro ba? Ayun, invest sa bakit lang, bibili sila ng 3, 4, kaya maganda rin that's what we want to observe by after the first quarter of this year. Yun ang optimism, pero ika nga dapat cautious optimism. Maraming salamat po. Yun po ang Pangulo ng Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated na si Mr. Henry Lim Bondyong. Good afternoon po, sir. Kasama rin natin Thank you so much. Kasama din natin para pag-usapan ng exit strategy kasi kasama na dito ang pagbabalik ng face-to-face classes. Kaya si DepEd Undersecretary Attorney Nepomuceno Malaluan. Yusek, magandang hapon po sa inyo.
Yes, good afternoon. Good afternoon sa iyo, Miss Jude, and to all of your viewers. Yusek, yung paghahanda natin, syempre pinag-uusapan na ng exit strategy, kasama na po dito ang face-to-face classes. We've been doing, of course, parang small pockets of face-to-face. Kamusta naman po ang resulta ng ating mga face-to-face classes na nakaraan po? Well, kung matatandaan mo ay nagkaroon tayo ng tinatawag nating pilot implementation phase noong November 15 hanggang dun sa Christmas break ng mga bata. It was with a limited number of schools, mga 280 plus schools yan. And it was a closely monitored study. And it is the outcome of that we submitted to the President, and the Secretary presented to the President on January 17. At dahil matagumpay na naisagawa yun, our assessment included three sets of surveys within the participating schools and stakeholders, parents, learners, nung preparation phase, at saka may weekly reporting kami, at saka may endline survey kaming ginawa, and it was highly successful, and that was the basis for the Secretary to recommend to the President to already allow the progressive expansion phase nitong face-to-face classes, and also to delegate fully already to the Department of Education and to the Department of Health the decision on the scale and mechanics of this expansion phase. So this is already starting, and this is where we are, and we regard this as already part of our exit program. Of course, with while we cannot predict the public health side aspect of COVID-19, but we are approaching it with optimism based on the rate of vaccination, and of course, itong recent improvement in the COVID numbers, as well as probably as an effect of vaccination itself, and probably the developments in the dominant variant, it appears more manageable than in previous periods, and so we expect all of this to converge towards broader opening for us to reintroduce or reintegrate face-to-face classes progressively throughout the coming weeks and months. Sir, gusto ko lang pong itanong sa inyo, no? Do you think that the exit plan is premature, o eto po ba ang tamang panahon na pag-usapan na natin ang pandemic exit plan? Well, I think it is, as I mentioned, even if we're not terming it as an exit plan, that's exactly already what we are doing. When we talk about a progressive expansion phase of face-to-face classes, that involves geographic expansion already, expansion of the grade levels, and within schools, expansion of expansion of grade levels, kasi ngayon po, ano pong grade levels ay involved? Kasi nung pilot implementation ay we focus on the first key stage, kindergarten to grade 3, as well as senior high school. Now we're opening up to all the grade levels. All levels. And then hindi pa, may limitations pa tayo. When I say geographic expansion, it must be in areas under alert level 1 and 2. At because of this recent surge, dumami yung alert level 3. But we are seeing that probably after February 14, if the trend continues, there will be more areas graduating and improving to alert level 2. 2 or 1, no? Hopefully. 2 or 1, which is the threshold for us to allow face-to-face classes. We are also seeing, kasi that's the side of the COVID risk,
But the other parameter for joining the face-to-face classes is the readiness of the schools to meet all the precautionary requirements. As of today, we have submitted, validated by our field units, regions, and division, about 6,500 schools that have passed the threshold readiness. And we expect this number to continue to grow as we address the gaps for the other schools. And so we're already thinking of learning recovery programs and so on. So for all intents, learning recovery program, ibig sabihin po kasi maraming nawala sa kanila nung siguro walang face-to-face, ano? Yung mga naiwan because mixed yung ating experience, may Technology, at saka may mga households at mga bata na really are able to cope very well under the distance learning modalities. Iba-iba. At merong mga bata naman na yung skill nila for self-directed learning, yung pangangailangan nila ng assistance ng instructional supervision, minsan meron sa household nila na available sa magulang or kapatid, may mga kabahayan na wala, so may mga naiwan, and so you can't have a one-size-fits-all recovery program. You have to have kasama yon sa plano natin, ano, sa exit so that's plan. part of the exit plan. And of course, right now we're still working because of the situation. Ibig sabihin, we still continued in this expansion phase the framework that we call shared responsibility framework, where we still require the concurrence of the local chief executive as well as the permits of the parents for their children to participate. Over time, phase out din syempre yan because we cannot, but a big part of that will be dependent on the public health side assessment, and that's why the Department of Education is working in close partnership with the Department of Health. In fact, our guidelines for the face-to-face classes is a joint memorandum circular with the DOH in recognition of the public health component. So, di mo pwedeng tanggalin yun talaga, oo. Hindi, dahil hindi lang ito education matter, and kung education matter lang ito, then we are fully equipped to make decisions, but because there is a public health component, we really have to work very closely on the public health side because it has a bearing on halimbawa dito na lang sa mga guidelines on how to manage kahit yung mga isolation. Dati dapat facility-based, now it can be home-based. Home isolation, yes. So, yung mga duration and the precautions, nag-iiba yan. It's very fluid, and I don't think we can do that by looking at Twitter or Facebook. I think we need to be guided by professional advice. Sinusuri at pinag-aaralan talaga. Of course, yes. Sir, okay. Kasi parang wala siyang pinagkaiba dun sa negosyo. We asked the Chamber of Commerce kanina on that side, no, na may retrofitting. Siyempre, mangyayari din ito sa mga paaralan, no, sa mga schools natin, sir. Does the DepEd will offer assistance for this? Meron ba mga guidelines para dito? Especially ventilation. No, right now, yung guidelines natin are, of course, we're veering towards the feasible, the practical. And of course, as we have implemented it, that concerns yung ensuring physical distancing within the classroom, ensuring proper ventilation, ensuring that the students and teachers are required to be vaccinated. Those that are participating, they must still have their mask
And then meron mga signages, and then may mga control ng entrance and exit. May mga yung screening mechanism that for symptoms at home and in school, disinfection. So all of those together are the precautions that we're doing. And we are able to do it based on current parameters and resources. But moving forward, what the COVID episode has shown us is really, it has compelled us to look at the learning space differently, that it cannot be confined to the physical, formal learning space of the school. You really have to think of learning spaces in terms of the virtual, hindi lang physical because of the online and digital. And you also have to think about learning spaces outside of schools, including the homes and in the community. So, hindi lang ito set up physically in schools, but it's the entire ecosystem of learning spaces that we have to think about moving forward. So, kaya nga sinabi nyo, hindi one size fits all, iba-iba talaga. Yes, that's correct. Maraming salamat po. We look forward to our exit plan from this pandemic. Sana po ay, even with cautious optimism, sana malapit na po ito. Yan po ang ating nakasama ngayong panauhin, si DepEd Undersecretary Attorney Nepomuceno Malaluan. Maraming salamat po, sir. Yes, thank you very much also for the opportunity. Thank you. Ngayong Pebrero ay itinakda bilang National Down Syndrome Consciousness Month sa bansa. Ako, alam niyo ba yan? Ang Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated ay 30 taon nang naglilingkod sa mga kababayan nating may ganitong kondisyon. Kilalanin natin ang organisasyong ito at ang kanilang advokasya at mga programa. Makakasama natin si Luis. Is it Marian Harder? Pangulo po siya ng Down Syndrome Association of the Philippines Incorporated. Good afternoon po, sir. Good afternoon, Ms. Jude. Luis Harder na lang po. Luis Harder. We go harder on the news here. Kaya ang itatanong ko po sa inyo, okay, how did this start out? Paano po nagsimula ang inyong organisasyon? Usually, ito ay dahil may kamag-anak or may kakilala. It's usually a personal thing. Is it the same with you in the organization po? Tama po yun, Ms. Jude. No? Ang asosasyon po nag-umpisa 30 years ago, no? February 1992. Pero hindi pa ako member noon. Nagtatag niyan yung mga nagtatag niyan si Mr. Pasha at si Mr. Wamsi, kanilang mga pamilya, dahil nagkaroon sila ng anak na may Down syndrome. So magkakaroon ng mga sanggol. Laging ganyan, no? It has to be a personal thing, a personal story. Okay. Tama po. Noong mga panahon daw na yun, walang asosasyon o walang support group para sa mga magulang na may anak na may Down syndrome. Oh, 30 years ago? Talaga? Yeah, 30 years ago. Yes. Totoo po yan. Kaya doon nag-umpisa yan. And to think na marami talagang apektado ng Down syndrome in the Philippines, even before that, bago pa nangyari yung pagtatag ng organisasyon. Kayo po, kailan kayo naging involved at ano ang mga programa nito? 11 years ago, dahil ako'y may anak na may Down syndrome, si Adeline Lois. So she's 11 years old na. So kaya kami naging aktibo at naging miyembro dito sa asosasyon dahil na rin sa kailangan namin ng kaalaman kung paano namin mapapangalagaan ang aming anak na may Down syndrome. At kung paano siya mabigyan ng magandang kinabukasan at mapangalagaan ng kanyang kalusugan. So ganyan ang ginagawa ganyan ang advokasya ng Down Syndrome Association of the Philippines throughout 30 years ang umalalay sa mga magulang na mayroong anak na may Down syndrome. After 30 years, ano po ba ang pinakamalaking hamon sa those with Down syndrome or the parents of those with Down syndrome hanggang ngayon po dito sa Pilipinas, kung pag-uusapan natin ang local context? Sa local context, ang
ang mga batang may Down syndrome kasi medyo apektado yung kanilang kalusugan, medyo fragile yung kanilang health conditions. Most of them, 50% of them pag pinanganak merong heart condition. So, mabigat ang financial na pangangailangan ng mga batang may Down syndrome. So tayo naman, wala tayo ditong halos sa suporta na nanggagaling sa government except for sa PhilHealth na nakukuha na diskwento, no? And other than that, sa education side, kailangan nila ng mga therapies, no? Physical therapy, occupational therapy, speech therapy, kailangan din nila yan. Malaki din yung kakulangan natin dyan sa area na yan, ano? Yun. Kasi karamihan ng ating mga professional na therapies, syempre, na-attract sila na mga ibang bansa. Hindi naman natin sila masisi, pero I would like to give credit to them, no? Mahuhusay po yung ating mga therapies. Kaya lang, kailangan po yan ng mga batang may Down syndrome. No? And a developmental pediatrician, kailangan din po natin yan. So, and sa SPED education, kailangan din po natin yan. So, doon po talaga may mga gaps na dapat mapunuan para po maging maganda at maging maganda ang takbo ng buhay ng mga batang may Down syndrome and their families. Sa transportation, kailangan din po natin yan, public safety, ganun. Pero hindi po tumitigil ang Down Syndrome Association of the Philippines hanggang sa abot po ng aming makakaya, ina-address po namin yan at nais namin ipaabot yan sa mga kinauukulan. Marami kasing stigma na related to Down syndrome. I have a degree in genetics. So, this is one of my favorite topics nung it's trisomy 21. So, ang nangyari lang dyan, tama po ba, di ba? If I remember it correctly, tama, your 21st chromosome has 3 copies. They have 1 extra sa atin ka. That makes them special. Yun ang explanation ko sa kanila because I also work with special needs children. But I want to break stereotypes and I want you to take this opportunity as well. Gusto kong baguhin ang pananaw ng ating mga kapromdi na nakikinig sa atin ngayon hinggil dito sa Down syndrome. Yung pagtawag sa kanila, halimbawa, naging derogatory, mongoloid, di ba? Yun ang gusto nating i-erase na, hindi ko naririnig ngayon, nagiging Down syndrome na talaga, that's a good sign. But gusto kong baguhin ang pananaw nila na do those with Down syndrome become active members of society? Do they become independent at some point? Iba-iba ba ang levels nito? Just like autism, di ba? Parang may range ang autism. Is it the same? Pareho din po ba sa Down syndrome? Yung mga batang may Down syndrome, no, meron silang intellectual delay, physical delay sa development nila, no. So kailangan lang talaga kailangan ng early intervention para we have to push it. Kailangan itulak natin, no. Kung alam natin na mahuhuli, then let's push it. That's yun ang ginagawa ng early intervention. And nakita ko na rin sa aking anak mismo na effective yung early intervention, no? And hindi naman natin sinasabi na all throughout their lives they can live independently. Kailangan tanggapin din natin ang katotohanan na kailangan nila ng kasama. Pero mapapadali natin ang lahat. As long as ibinibigay natin yung mga kaukulang pangangailangan nila katulad ng education at i-address natin yung kanilang medical needs. Ganun. Siyempre, pagka hindi mo binigyan ng attention yung medical needs, lahat ng progress na dapat sanang kayang gawin ng bata, hindi na yun maantala lahat yan, di ba? At sa mga pamilya, sa mga magulang, siguro ang advice ko lang, kung gusto niyo maging okay ang inyong anak, ang unang dapat maging okay, yung pananaw ninyo sa inyong mga anak. Naku, importante yun. Yes, change of attitude sa mga anak nila. Okay. If you're okay, the child will be okay. Pag okay ang family, the community will be okay. Kasi kung paano po natin tinatrato ang iyong anak, yun din ang gagawin sa iyo ng community. Kung nakikita ng community mismo na ikaw mismo, iginagalang mo at binibigyan mo ng kalayaan ang iyong anak at ibinibigay mo lahat ng kanyang pangangailangan, ganun din ang gagawin ng community para sa iyong mga anak.
Si Luis, marami tayong mga kapromding nakikinig ngayon na siguro nga apektado sila nito directly kasi may mga anak silang may Down syndrome. But iba talaga pag may asosasyon na pwede mong paghingahan, di ba? Pwede kang magtanong, pwede kang, na talagang hindi lang medical, pati yung pag-araw-araw na buhay. Saan po kayo makokontak at sabi po sa mga kapromdi natin ngayong hapon na ito? Kayong mga kababayan namin na nasa ibang probinsya, no? Actually, ang DZXL nakarating na sa maraming lalawigan sa outreach programs ng Down Syndrome Association of the Philippines. Kaya lang ngayong pandemic, hindi po natin magawa yan. Pero maaabot niyo po kami sa mga tanggapan ng Down Syndrome Association of the Philippines. No? Makikita niyo kami sa Facebook page. Ang head office po natin nasa Mandaluyong. So, mas madali po kaming makontak sa pamamagitan ng Messenger or diyan sa Facebook page. Mag-member lang po kayo sa Facebook page ng DZXL. Meron din tayong branch sa Cebu, DZXL Cebu, at meron din po tayo sa Davao. At meron tayong mga kaibigan din sa Cagayan de Oro. So you can reach out to them, no? At yun, nandun ang mga magulang na that you can relate to. Tapos kung meron tayong mga medical concerns, minsan binibigyan natin sila ng advice na kung sino ang mga espesyalista na dapat talaga nilang katagpuin para sa pangangailangan medikal ng kanilang mga anak. Lagi pong bukas ang tanggapan para po makatulong sa inyo. Sir Luis, maraming salamat po sa inyo and thank you for reminding us on Down Syndrome Awareness Month ngayong Pebrero. Hindi ko alam yan, ha? So I learned something new today. Thank you for your advocacy. Maraming salamat po sa inyo at sana po ay maraming matulungan. Maganda yung sinabi nyo kanina, change your attitude, kasi kung gaano nyo tratuhin yung mga anak nyo may Down Syndrome, ay ganun din ang pagtrato ng society sa kanila. Thank you so much, sir. Maraming salamat din po, Miss Jude. At yan po. Thank you so much. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng tinig sa Kongreso at totoong kapromdi ni si Alfred de los Santos at ang inyong kakampi na si Cesar Drilon. Ako ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. Magkatuwang po nating abutin ang magandang bukas. At till Friday, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Enjoy your weekend. Kita-kita po tayo sa Lunes. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lagos. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Para kay General Guillermo Eliazar,
Ang kriminalidad at terorismo nagiging madali dahil sa kahirapan. Kung gusto natin ng tunay na kapayapaan, tapusin natin ang kahirapan, trabaho, edukasyon, at serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Yan ang ilalaban ko para sa inyo. Dahil ang laban nyo, laban ko. General Guillermo Eliazar sa 2022. Ang probinsyano, likas na matulungin dahil lahat kamag-anak o kaibigan. Ang probinsyano, pag gumasinso sa bilay, simpleng hinahanap na kalikatan. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi! Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi,